And now, it's time for SPG, as in Super Paganon Secret Files. Tikman ko daw yung ano niya sa baba. Itago nyo na lang ako sa pangalang King Cuba. Ganito kasi yun. Etong girlfriend ko, merong naisip na kailan titikman ko daw yung ano niya, yung dugo niya sa baba. Pag hindi ko daw tinikman yun, magagalit daw si girlfriend. Ako naman si Under. Di yan na nga. Natikman ko na. Tapos si Loco, bumilang pa. Naisubo ko na sa bibig ko yung daliri ko na may pula. 1, 2, 3, up to 60. Hindi ko raw iluluwa yun. Lulunukin ko pa. Sa isip-isip ko, ang buhay to. Pagdating sa dulong bilang, binagalan pa. Diyos ko. Nako. Hindi na ako nakapagtiis. Kinuha ko na yung bote. Saka ako nagmumog. Ang hirap maalis sa bibig yung lasa ng dugo. At hanggang ngayon, lasang-lasa ko pa rin. Pero, yun lang naman yung mga kalokohang ginawa niya sa akin. At sa susunod daw, may surprise pa siya sa akin.